Nakakapagod. Pagod. Pagod na ako. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Hanggang kailan ako magiging ganito? Walang saysay, nakakasawa rin pala. Hanggang dito na lang ba ako? It feels like I'm moving but I have no direction. Ito na ba yun? But why do I feel so lost? Ayoko na. Ayoko na dito. Ako na lang laging nakikita. Wala akong ibang narinig kung hindi ang sigawan nila. Laging galit. Small sigaw. Ganito ba talaga ang pamilya? Sa school, ganun din. Ang hirap. Pwede bang wag na lang mag-aral? Nakakapagod. Pagod na ako. Hindi na naman ako pinapansin kahit may awards ako. Ayoko na. Lagi na lang akong malungkot. When will this end? Hindi ko na nga maalala yung huling beses na tumawa ng hindi pwede. Bakit sila masaya? Dahil ba marami silang magagandang damit? Dahil ba nakakapunta sila sa iba't ibang lugar? Nakakaingit? Nakakainis? Bakit ganito ako? Bakit ba ako nandito? Para kanina ako nabubuhay. Lord, right now we just want to honor you. We just want to hear your voice. Lord, buo po ang aming paniniwala na wala pong aksidente sa inyo. Ngayon po ang nagdala sa amin sa lugar na ito. Because you, God, you brought us here. Because you wanted us to hear from you. So God, I pray for open hearts today. I pray, Lord, for teachable hearts. I pray, God, for hearts that are looking for you. Lord, kayo po ang hinahanap natin. Ang tingin po ninyo gusto namin marinig. This is our prayer. Holy Spirit, we ask for your guidance. Anoint your word with this time. This we pray in Jesus' name. Amen. Alright. Okay. First up, gusto namin i-appreciate lahat ng nakatayo. Okay na kayo?
Yun lang, by selfie talaga eh, no? Ay, tulong ano po, pag pwede, no? Baka madaganan yung mga 5 tao sa nito. But don't worry, it's gonna be short. Mamaya everybody's gonna stand up naman. Okay lang? Yes? Okay ba si by selfie? Hindi ko po alam kung ano yung maisip ninyo nung first time yung narinig yung by selfie. Lalo na it's a concert. Naisip nyo ba na siguro sa concert na yun, bawal mag-selfie? O siguro wala sa concert na yun, wala naman sa what to talk about. But just to explain, when we say by selfie, we're actually saying goodbye to ourselves. Amen. Let me explain. Ang sabi ko ng isang matalinong tao, sabi niya, recipe for misery. Ang sabi niya, ito daw ang sangkap, no? Mga sangkap ng mga miserableng tao. Tignan mo yung katabi mo, sabihin mo, hindi naman ikaw yun. Alright. Okay. I want to read. Let's read. 1, 2, 3, go. If you wish to be miserable, think about... Wait lang, ulitin ko ah. If you wish to be miserable, think about yourself. Sabi niya ng magandang tao na to, kung gusto mo daw maging miserable, isipin mo lagi yung sarili mo. About what you want, about what you like, what respect people ought to pay you, and then to you, nothing will be pure. You will spoil everything you touch. You will make misery for yourself out of everything good. You will be as wretched or wretched as you choose. And all those who got that say amen. In other words, ang sinasabi ng matalinong tao na to, kung gusto mo daw maging miserable, lagi mo lang isipin yung sarili mo. Sino po hindi nag-agree? Puro self, di ba? Puro self. Grabe ba? Ako na lang lagi yung inutusan. Hindi ako favorite. Grabe yung damit ko. Lagi na lang yung pinaglumaan ng ate ko. Masakit. Ako na yung biktima. Ako na lang. You know, are you getting this? And that is what this man is saying. If you want the perfect recipe to become miserable in life, lagi na lang yung sarili mo yung isipin mo. And all those who got that say amen. And so today we say goodbye to selfie. Ay nako, ngayong araw na ito, papatayin natin yung selfie. You know? Ililibing natin yung selfie. Come on. Now, sino ba talaga si selfie? Alright, introduce ko sa inyo si selfie. Papakilala ko sa inyo kung sino si selfie. No? Si selfie po, meron siya mga attitudes and we're gonna share them to you today para ma-expose natin kung sino ba si selfie. Okay, number 1. Selfie attitude number 1. Ang gustong-gustong sinisigaw ni selfie ay ito. Look at me. Ayan, look at me. Si selfie gustong-gusto yun ng attention. Selfie wants attention. Selfie wants people to look at us. Selfie wants people to look at my problems. Self wants people to look at my issues. Self wants people to look at my achievements. Self wants people to look at how good I am. And isang pruweba na totoo talaga itong selfie na to sa generation natin ay yung ating pagpo-post ng mga picture sa Facebook. Lahat ng mga medyo tinamaan ng konti magsabing medyo, ako yun. Naranasan mo na ba yung mag-post ka ng picture sa Facebook, yung 20 posts, tapos ikaw lahat yun? Parang, yung gano'n, lahat ng buha ikaw. Amen! Or, have you experienced visiting a beautiful place? Tapos, instead na pinicture mo yung lugar, nilagay mo muna yung sarili mo. Tapos, bandang huli ang naging sentro, ikaw na, hindi na yung lugar. It's called selfie. Ever say selfie. Masyadong gusto natin ng atensyon. Kaya nga pag hindi tayo pinapansin, na-hurt tayo. Kapag wala nag-view dun sa pinost mo, na-hurt ka. Grabe, ikaw na yung nasa video. Ikaw pa yung nag-post, ikaw pa yung nag-view, tapos ikaw lang yung nag-like. And then you get hurt. Parang tuloy ka naman, grabe, walang kwenta itong pinost ko. Walang kwenta, wala man lang nagkagusto doon sa pinost ko. Grabe, lungkot ko. And life becomes miserable now. Why?
Because you feel or you think na ang significance mo sa buhay ay yung kapag marami ang kumapansin sa'yo. Pagdating mo ng bahay, grabe, wala na lang, puro na lang yung bunso namin, no? Okay, mga puro na lang yung panganay namin, no? Okay, mga nasa gitna. Hindi mo ko na yung mga kuburi na itang panganay, may tataw mo buri na bunso. Uy, kabuni ng buri. You know, how many more you believe that our lives were not given to us by God so that we could draw attention to ourselves? Come on. Huwag ka mag-desire na pansinin ka. Mag-desire ka na pansinin si Lord through your life. Come on. And that's our goal. Amen. Gusto mo bang hindi mag-frustrate sa buhay? Huwag ka mag-focus sa sarili mo. Mag-focus ka kay Lord. You know, I saw a verse in Revelation. Masabi po ng Bible sa Revelation chapter 5, verse 11 to 12. Masabi ng Bible, and then I looked again, I heard the voices of thousands and millions of angels around the throne, talking about the throne of Jesus, and of the living beings and the elders, and they sang in a mighty chorus. Next line. Worthy is the Lamb who was slaughtered to receive power and riches, and wisdom and strength and honor and glory and blessing. In other words, pinapakita dito kung ano yung ginagawa nila sa langit. Si Jesus is there sitting on His throne, and all the angelic beings are there. They are worshiping God. Ang focus nila kay Lord. Amen. Wala nagsiselfie. Imagine mo mga anghel nagsiselfie. Alam niyo kung ba't walang nagsiselfie? Kasi na-realize nila na sobrang ganda ni God. Hindi na nila kailangan tignan yung sarili nila. Ang kailangan lang nila gawin mag-focus kay Lord. Amen. You know, may isang sikat na artista sa Hollywood, alam niyo to, probably the most popular ever sa history. His name is Michael Jackson. Kilala niyo ba si Michael Jackson? Si Michael Jackson po sobrang yaman, no? He was able to amass wealth worth amounting to $4.2 billion. Grabe, no? Dami niyang pera. He's arguably the most popular artist ever in history. So mayaman siya at saka sikat siya. Pero alam niyo po ba, hindi siya masaya. In fact, yung cause of death niya, nasobrahan siya ng antidepressant. Kasi depressed siya. You know why? Kasi part of it was that he had, sabi ng mga psychologists, part of it was because he had a very poor self-image. Hindi siya nakontento dahil black siya. Ayun na yung kulay niya. So nag-take siya ng mga meds para pumiti siya. Ayaw na yung buhok niya kasi kulot. So straight niya. Tapos yung mukha niya, ang daming may ganun. And every time he looked at himself, parang feeling niya kulang pa siya. Kaya naging miserable siya. And it's the same thing with us. Get borrowed up. Dito yung nagsalamin na, yung mirror. Dito yung pag-nakating na salamin, parang, yung siyempre normal yun, di ba mag-ayos ka naman. Di mo na, okay, gano'n. Pero pag tumatagal yung, kaya mo na. Pagkira pantera, gila. Tapos habang tumatagal, hiyati kong pimple. 100 lo. At kung pimple, malapi yung panglumol. Alam mo yun? Hindi you feel so low, when you feel so down. Parang, grabe, grabe. Tapos ito yung kamas. Hindi ka namas mo na yung kapot, Kaya ako mo yan yung purple. Alam mo yun? The more na tumitingin ka sa sarili mo, the more na parang naisip ko, grabe, parang na. Malit lang ito, paano pag pinalaki pa natin? Pag pinalaki pa natin yung mirror, lalong lumalaki yung... Ay, grabe. Medyo may kabakbalan, Ay, grabe, medyo makuwi na rin bigis ko, Stop focusing yourself on yourself. Come on. Stop focusing on you. Amen. Amen. Imagine may buong araw ng tingin sa sarili mo. What a miserable life.
Instead, gayahin natin yung mga anghel. Ang focus nila hindi sa sarili nila, ang focus nila kay Lord. Amen? Come on, palakpakan natin si Lord. Hallelujah. Amen. So Michael Jackson died out of an overdose of antidepressant. No? Michael Jackson was a deeply troubled person who was also extremely famous and very wealthy. Unfortunately, despite that fame and wealth, he never seemed to have real joy in life. Gusto mong sumaya talaga? Huwag kang titingin sa sarili mo, tumingin ka kay Lord. Come on, let me say that again. Gusto mo bang sumaya talaga? Huwag kang titingin sa sarili mo. Tama na yung pag-crave ng likes at saka ng views. May post yan. Every minute. Tinamig like eto. Ay, adwa. Ito ako'y mamu. Yung gano'n. Alam mo na. Hey, come on! Ayaw ni Lord yun! Say bye to selfie. Stop focusing on yourself. Focus on God. And everybody said amen. Pangalawang sigaw ng selfie. Sumisigaw ang selfie. Number 1, look at me. Pangalawang sigaw, sabi ng selfie, like me. I-like mo ako, sige na, please. Gagawin ko lahat para i-like mo ako, please. Kapag walang nag-like sa'yo, masakit ulo mo. Eh, grabe, hira mo din ay. Kasi kaya, I don't belong. Eh, grabe, so kaya. Alam niyo ba may isang kwento rin sa babae sa Amerika, pangalan niya Lisette, no? Itago mo na sa pangalan Lisette C. No? Lisette C. Parang vitamin C. A woman has revealed how trying to become a social media star left her in financial ruin. Lisette C, who is now 26 years old, moved to New York from Miami for an internship in 2013. But while her life on Instagram might have looked glamorous, thanks to never-ending brunches, expensive outfit, and holidays, she was actually struggling financially. In other words, sa Instagram, nagpo-post siya, panay bago yung damit, maganda yung suot, nagka-travel, parang pinapost siya, dami-dami niyang likes, grabe, daming likes, talagang willing to do everything talaga siya, talagang mamimisa ng mamahalin, para lang may like. Amen. And then yun na nga, nag-confess siya, sabi niya gano'n, I was shopping for clothes to take the perfect gram. Para yung pinakamagandang Instagram post. She showed the New York Post. I was living above my means. I was living a life and death was looming over my head. At sa kaka-post niya, kakabili niya kung ano-ano. At kaka-travel niya para lang may post siya. Ang nangyari po ito, this lifestyle led her to having $10,000 in debt. Napautang siya ng $10,000. Which amounts to 5.2 million pesos. Para lang sa life. And maybe you're saying, hindi ko naman gagawin yun. Eh, paano to? Minsan yung mag-post ka ng sobrang daring. Para lang mag-cancel. Come on. Come on. Para lang may mag-like. Minsan may magla-like eh. Pero paano kung wala na yung like? Come on. Understand this. Hindi binigay ni Lord yung buhay mo para i-like ng ibang tao. Ang goal natin ay hindi yung like ng mga tao. Ang goal natin yung si Lord ang mag-like sa'yo. Come on! Amen! Our job is not to please people. That's frustrating. That's tiring. Nakakapagod yun. Pero praise God, sinasabi ni Lord sa'yo, mahal kita, gusto kita, tinatanggap kita, at hindi mo na kailangan na magpanggap para lang i-like kita. Grabe, oh. Amen. Kung imagine yun, nagkautang-utang na dahil sa like. Yung iba naman, na-expose yung balat, ibang skin. Let us not draw attention to ourselves. Our job is not to make ourselves famous. Ang trabaho natin, si Lord ang sumikat sa mga buhay natin.
Hallelujah. Amen. Kaya nga, feeling ko pagkatapos ng araw na ito, wala na talagang madampuhin. Bali yun rin ang matambuhin na. Noon nilulugod ka na. Ay, gana na mo, lalakwan na ako. Huwag kang tumingin sa iba, tumingin ka kay Lord. Huwag kang tumingin kay Lord. You wanna be set free? Just fix your eyes on Jesus. Amen. Sino ba yung nakatira mo? Sabihin mo, sino ba? Amen. You cannot live your life trying to gain the likes of people. Why? Because those who live for the likes of others will eventually die due to the lack of them. Mapapagod ka, mapaprostrate ka, malulungkot ka, madidisappoint ka. Kaya nga sabi ng Bible sa Philippians chapter 2 verse 3, look at this. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking to your own interests, but each of you to the interests of others. Sigaw ng selfie number 1, look at me! Sigaw ng selfie number 2, like me! Sigaw ng selfie number 3, listen to me. Di ba ganun yung sigaw na anong makiramdam ka na? Nobody understands me. Sobra, no? Listen to my problems. Understand me, care for me, appreciate me, love me, listen to me. Alam mo kapag ganun yung attitude mo, ang tawag sa'yo, pokparu. Come on! Kaya masyado ka ng pokparu. Listen to me, appreciate me, like me, pansinin me. Puro na lang me. Tapos pag hindi nakuha yung gusto, nalulungkot. Hindi grabe, ayoko na mabuhay dahil hindi ako bili ng bagong sapatos. Wow, ang lalim! Ang lalim! Ang lalim! Hindi ka kinreate ni Lord para maging pokmaru. Come on! Eh ano ngayon kung anong gusto makinig? Huwag kang magana nakikinig si Lord sa bawat iyak mo, sa bawat problema mo. Come on! Fix your eyes on Jesus! Amen! Solution! Stop asking people to listen to you. Amen! Instead, start serving. Mag-serve ka. Start using your life to serve God and serve others. Bakit? Ang sabi ng Proverbs 11:25, the generous will prosper. Those who refresh others will themselves be refreshed. Alam mo pag nalulungkot ka, huwag ka magkulong sa kwarto. Di ba maraming gawin mo? Malungkot mo gawin mo ang kwarto. Eh, yun, aking sabihin, mas ito. Tama. Tapos, magso-social media siya. Magtitwitter siya, masakit ko. Alam mo, mamansin ka na, huwag kayong balinin nakasakit. Tapos, pumunta ka ng Instagram, nakita mo yung best friend mo, Katsula Japan. Ika naman, noon Katsula Japan. Ika mitsuka rin mo kayo, sapang batu. Sakit. Come on! Hindi ka kinreate ni Lord para maging pokmaru. Kinreate ni Lord para maging petmalu. Gusto mo maging petmalu? I-ankla mo yung buhay mo kay Lord.
Kahit may nag-like, walang nag-like. Kahit may pumansin, walang pumansin. Okay ka lang kasi nakatayo ka sa solid rock of power. Come on! Oh! Pagkatapos ng concert na to, wala nang mag-iiragti, wala nang pabili. Wala nang sensitive. Come on! Amen. Pag yung katabi mo, halimbawa sa Lunes, siyempre katabi mo, kasama mo na naman yan. Magkaklase kayo. Pagkakaibay kaya, ibalo mo yan. Sabi mo nga, hoy! Bye, Selfie! Amen. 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 Our point is this. Our point is this. Hinukay po namin lahat ng dahilan bakit maraming nadidepress, maraming nalulungkot, maraming mga discouraged sa buhay, maraming unsatisfied sa buhay, maraming mga discontent, maraming, alam niyo, na-realize namin, ang may kasalanan talaga, si Selfie. Si Selfie. Ako, na-realize ko, pinakadelikatong tao sa buhay ko, si Ru. Oh, marunong si Ru. Kaya nga si Ru kailangan ilibing para mabuhay si Lord. Come on, hallelujah. Amen. You know, it's time, you alam ko gusto ko pang sumayaw. Pero I just want to end with this. Sabi po ni Bernard Grimland, sabi niya, a fascinating study of the principle of the Golden Rule was conducted by Bernard Grimland, director of the Institute for Child Behavior Research. Grimland found that, look at this, the happiest people are those who help others. In a nutshell, Elijah, in a nutshell, ito na po, buy selfie means focus on God, focus on others, focus on serving. Lahat po basta. Amen. Our job is not to make ourselves famous. Our job is to make Jesus famous. Come on. And so my last verse is this, Matthew chapter 10, verse 39. Sabi po ni Jesus, look at this. Si Jesus ang nagsasalita. If you don't go all the way with me, through thick and thin, you don't deserve me. Tapos sabi niya, if your first concern is to look after yourself, you'll never find yourself. But if you forget about yourself and look to Jesus, you'll find both yourself. Marvelous, no Christ, sabi ng please. Wow. Sige po, seryosohin po natin. Lord, marami pong hurt. Damang-dama ko po maraming hurt sa silid na ito ngayon. Pero Lord, realize namin yung palagi na hurt yung selfie. When we always think about ourselves, when we always think about what we did not get, when we always think about us being victims, that's when we get hurt. But today we realize that we need to center our attention not on ourselves, but on you. Pero minsan kami po ay nag-aalala, balisa sa lahat ng bagay. Kasi iniisip namin yung kapatid. God, when we choose to veer away from self-centeredness, we realize po namin we are being set free to be alive. So God, right now, while all heads are bowed in sa Diyos, kausapin niyo nga po kami. Meron dito dumating na malungkot, nahihina, frustrated sa buhay,
or feeling mo gusto mo na tulungan, Jesus is teaching you a lesson today. Huwag ka masyadong mag-focus sa sarili mo. Mag-focus sa kay Lord. Mag-focus ka sa pag-living ko. Help others. Be a blessing to others. And release it. Open your eyes. If there is one example ng isang napaka-selfless na tao, choose the same. It has to be Jesus. Pinili na yan para sa iyo. Pinili na yan kasi mahal. Pinili na yan para sabihin sa iyo na hindi ka basta-basta. Mahalaga ka sa kanya. Na di mo kailangan niya. Na di mo tinanggap niya lahat. Para lang malaman mo na mahal ka niya. Nung siya pinatako sa krus, ang iniisip na ikaw. Kasi gusto niya malaman mo na hindi ka susubukan. Na kahit natibase ang buwan ka, siya hindi ka susubukan. Nung nilagyan siya ng coronal healing, masakit siya. Tuloy-tuloy siya. Kasi gusto siya nalaman mo na ipaglalaban niya. Masakit. Nung bibig niya yung krus, ilang beses siya nadapa na daganan, sumubsubang mukha sa puti. Pwede naman na sumuko siya. Pero bumangon siya. Kasi sinasabi niya sa'yo na mahalaga ka. Na huwag mong sanahin ang buhay mo. Kung sinasampal-sampal siya, minudura-duraan, minumura-mura. Ikaw ang nasa isip niya. Sinasabi niya, handa ako ay para sa iyo, handa ako. Kasi mahal ka. Kasi mahal ka. Huwag mong sasakin ang buhay mo, sirain ang buhay mo. Sobrang mahal kita, sabi ni Jesus. He was God and yet He chose to become man because He loves you. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down His life. So maybe right now the message of Jesus for you is this. Stop focusing on yourself. Focus on Jesus. Focus on the one who gave up His life for you. Worship team will sing this song. I want you to talk to Jesus right now. Huwag ka na magmadali. Ialaw mo lang na mangusap si Lord sa iyo. Hallelujah.